So, ayan. Naka-live na tayo. Ha? Naliligo. Papasok ka? Bakit? Ayun. Sir Rex, kumusta? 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 Ayun, kita kapugi. Grabe ka naman, Sir Rex. Mana lang sa'yo, Sir Rex. Ayan. Shout out sa'yo, Rex. La Chica, Mix Vlog. Uy, Ma'am Dunis. Ito. At nandito tayo sa maliit nating mansion. Nakakahiya mag-vlog. First time ko. Grabe. Kaya ganito pala mag-live. Parang mas gusto ko pang mag-vlog kaysa dito sa mag-live. Oh, si Ma'am Donis, oh. Jacket. Saan ba ako maglalagay ng jacket dito? Jacket daw. Oh. Saan ba yung jacket? Saan ba ako maghanap ng jacket dito? Jacket. Te. Ay, okay. Tapos, oo. Oh, sige.
Uy, The Weekend Adventure. Ayan, Rex. Tawa ng tawa si Rex. Hindi ko mahanap.
Hello, Rex. Andyan pa ba kayo? Hindi ko mahanap yung editor ko. Hindi ko pa alam kung paano magbigay ng jacket. Paano magbigay ng jacket? Rex, pindutin ko yung moderator. Yung moderator tapos ano pa? Kaya. Nandyan pala si Lovely Mood. Ayan, si Ma'am Lovely Mood. Ma'am, shout out sa'yo, ma'am. Nahiya po ako. Ayan, kay Ma'am Denise. Mixed video. Ayan, kay Sir Rex. Ayan, Rex, pipindutin ko doon sa, manage ba yung sa moderator? Okay. Sabi ni Ma'am Lovely Mood, basahin mo ko ni comment ko, gwapo host. Sige, Ma'am. Ma'am Lovely Mood. Yan na Sir Chris ganto. Okay. Pag nasa moderator ka na, yan na ang jacket. Sige, Ma'am Lovely. Basahin ko. Lovely Mood. Okay, tapos na. Sir Rex, idol. Kaya mag-live. Mas gusto ko pang mag-vlog. Mag-promote ng mga Kaya, pahamak kayo talaga, pahamak. Yan si Sir Rex, ang promotor. Yan si Ma'am Lovely Mood. Yan, kumakaway-kaway si Sir Rex. Numatawa si Sir Rex. Ang jacket to. Si Sir Rodolfo. Ayan. Hey, Lord, padikit po, please. Sige. Kita natin dyan si Sir Rodolfo. Paano ba yun? Ayan, nandyan na rin si Ma'am Donis. Good morning, Sir Rodolfo. Ayan, good morning daw, Sir
Rodolfo, sabi ni Ma'am Donis, pindutin mo na mga mukha namin idol. Kita, pin baba, flash. Yun ang moderator. Okay. Ayan. Moderate na. Okay, isa-isahin daw yung pangalan sabi ni Ma'am Donis. Miss. Kaya no pala dito mag-live. Nakala ko madali lang. Ayan na, kuha mo na kanto. Kuha ko na daw sabi ni Ma'am si Sir Rex La Chica. Congratulations. Idol. Kaya. Kaya Lods. Lovely. Yun na. Sabi ni Ma'am Lovely. Lovely mood. Okay. Okay, Rex. Sino pa ba walang jacket? Yung mga humihingi ng jacket kanina, hindi ko nabigyan. Ko pa kasi alam eh. Ano ba, paano ba? Ayan. Isa-isahin daw. Rex, La Chica, Lovely Mood. Wala jacket. Ay, si Lovely Mood, wala. Meron na. Naano ko na si Ma'am Lovely Mood. Si Ma'am Lovely Mood, meron na. Meron ng jacket si Ma'am Lovely. Lovely Mood. Sir Rex. Tumatawa si ano. Sigaw si Ma'am Donis. Ayan, pasensya na po. First time yung ano, yung host nyo. Hello. Hello sa mga nanonood. Ayan. Pasensya na sa ano. Kasi first time yung ano nyo, host. Mahina yung host. Ayan, tumatawa si Ma'am Donis. Ayan. Ayan pala. Ayan, nagpapa-heart-heart. Katauros. Ayan, Katauros. Bigyan natin ng jacket. Ayan, good morning sa'yo, Katauros.
And good morning po Sir Chris Katauros Vlog. Ayan, Coco. Ayan, bigyan natin ng jacket si Coco. Si Nata di Coco. Ayan. Pa-jacket naman. Ayan, meron na Katauros. Katauros, meron na. Ayan, meron na. Ayan, salamat po. Thank you din po sa manonood. Ayan, patay na. Matay na taan ni Rex. Sabi ni Ma'am Donis. Si Rex. Katauros, Donis. Ayan. Miga Love, shout out po. Ayan. Hana Love. Alagad ran ako. Sir Chris, nakatambay ka. Maraming salamat po, Ma'am Hana. Hana Love. Ayan. Meron na. Ayan, Katauros Vlogs. Nag-ano siya ng link niya. Patusok na lang, patusok. Yan. Katauros. Ano yung dam. Boss, Miga Love, shout out. Sabi ni Ma'am Katauros. Ayan, si Ma'am Hana, kumakaway. Ayan, si Rex. Ayan, si Rex. Lovely mood. Ayan. May si Rex sa sa'yo. Oh. Ano yan? Dolphin? Lovely mood. Ayan. Sige ba, mata ninyo? Sige ba, mata ninyo? Duha idol Rex at Donis. Ayan, promotor yan mga yan. Promotor sa akin yan. At saka si Ma'am Hana. Ayan, Katauros. Sabi ni Ma'am Katauros, Miga Love, shout out. Rex, ayan. Ayan si Ma'am Hana. Shout out sa iyo, Ma'am Hana. Maraming salamat sa panonood ninyo dito sa aking live. At first time. Pasensya pala. Ayan. Si Sir Rex. Tulungan mo kami. Lovely mode. Umiiyak na si Sir Rex. Ayan, may tayo si Arnil. Ayan. Good AM, idol. Good AM din sa'yo, Sir Arnil. Ma'am Donis, patay. Ma'am Donis, ayan, patay na ni Rex, wala, may jacket. Meron yan. Ayan, meron. Meron na, Ma'am Donis. Di ba pala nalagyan? Rex. Okay, si Rex. Pasensya na, hindi ko na pindot. Ayan, jacket naman. Na-jacket na ba ito si Ma'am Hana? Okay. Sana jacket namin. Inabahan mo. Kami ay gusto. Pasensya na. Si Rex. Ayan, meron ka ng jacket. Napindot ko na si Rex. Ilak mo. Ba't ka umiyak, Sir Rex? Umiyak kasi si Rex. Patay. Ayan, nandyan si Virginia's Daily Vlog. Kumakaway. Ayan, bigyan natin ng jacket si Ma'am Virginia. Okay. Pag blue, okay na yan, idol. Tingnan mo kung puti, walang jacket. Okay. Meron na ba?
Unsay puti Idol Rex, itim yun, sabi ni Ma'am Lovely Moon. Late na ba ako? Ayan, si Ma'am Linda. Linda Amaraw. Hindi pa naman ma'am, kakaumpisa ko lang. Ito. Meron na bang mga jacket sa Rex? Meron ka na bang jacket sa Rex? Okay na ba? Hello daw. Hello daw sabi ni Ma'am Linda Amaraw kay Sir Rex. Hello Idol Rex. Na chika, nawala ako kagabi sa live mo. Sobrang antok na eh. Ayan. Kataurus Vlog. OTW na po ako sa house mo. Meron na bang jacket sa'yo, Sir Rex? Okay na? Okay na ba? Sa akin, dyan ko. Sa akin, dyan ko ka sa kay host. Si Ma'am Lovely, ayan. Pasensya na at first time. Kayo kasi, pinipilit ko ako mag-live. Kaya tuloy, ayan. Nagkabulbul tuloy, ayan ha. Tapos, boxing ba lang tayo dito para masaya. Boxing na lang daw. Basta blow na idol. Ang name namin. Paano ba yan? Oh, blow na, blow na. Sir Rex, pasensya na ha. Ayan, si Ma'am Lovely Moon. Okay lang yun, host. Sabi pa nila, masakit sa first time. Talaga si Ma'am Lovely Moon. Kasi Ma'am Lovely Moon, pinipilit ako mag-ano. Ayan, mga promotor sa akin yan. Ayan, Linda Amaraw. Di ko pa nga alam kung ano ang mga jacket. Ayan, orin ko pa yan sa tutorial. Dami ko pang di alam dito sa YT kasi Reels ang alam ko. Ayan si Ma'am Linda Amaraw. Ano lang ma'am, try mo lang. Para ka ano ma'am, tumalon sa bangin. Ma'am Linda Amaraw. Ayan, Ma'am Linda Amaraw. Sabi ni Kataurus, Linda Amaraw, mega love shout out po. Ayan, Lovely Mood. Off mo music mo dyan. CPR co-host. Music. Dating dikit na tayo sis Dunis. Ayan, si Ma'am Lovely Mood. Dunis, Linda Amaraw, dikit 69. Salamat Sir Rex. Sabi ni Kataurus, salamat daw Sir Rex. Ayan, Kataurus, Rex, bukas. Nako, magdikit ha. Kinakain ni Lolo. Sab Kunaw, kanto. Kinakain. Kaya pala nababawasan tayo, no? Hi, Chris. Ayan, si Ma'am Ria Bukid. Ayan. Hi, Sir Chris. Late na ba ako? Hindi pa po. Kakaumpisa ko lang po. Ayan. Ayan. Mahirap din pala mag-host-hostan dito. Ma'am Ria Book ID. Ma'am Ria Book ID. Hindi pa late Ma'am Ria. Ayan. Rex, welcome Kataurus Vlog.
Salamat din po. Ayan, sabi ni Ma'am, sabi ni Sir Rex, The Chica Mix Vlog. Ayan. Linda Amaraw, Kataros Vlog. Dan Lods. Oh, Dan na daw. Ayan. Magdikitan lang kayo dyan. Ayan, dikit lang dikit. Para dumami ang yung banana. Ayan. Donis Mix Video. Ayan. Yes is dalaw na lang tayo sa live. Bye. Nagmaka-support kami nila Sir Chris at Rex. Okay. Yan. Bigyan jacket si... okay. Di pa pala nabigyan si Ma'am Rhea Bukid. Ma'am Rhea Bukid. Saan na ba yun si Ma'am Rhea Bukid? Ayaw pumasok si Rex yung kay Rhea Book ID vlog. Ayaw pumasok yung jacket. Bakit? Remove as standard moderator. Ayaw pumasok. Ayan. Patayin mo music mo, idol. Okay, si Rex. Linda Amaraw, Donis Mix Video Vision, Dan. Donis, hindi mahirap Sir Chris. Enjoy na. Mulang masaya tayo sa mga... Masaya. Ako, ma'am. Nahiya po ako. Gusto ko pang mag-promote ng mga produkto sa labas kaysa humarap dito sa live. Ayan, si Ma'am Dunes, thanks, Linda Amaraw. Ayan, Rhea Bukid. Ayan, Katauros Vlog, Dan na po. Katauros Vlog. Dan na daw, sabi ni Ma'am Rhea Bukid. Linda Amaraw, hirap din kaya mag-live. Danas ko yan, ilang months akong nag-live din noon. Naranasan ko noon, mamaos, sakit, lalamunan. Mahirap ma'am, mahirap mag-live para ka rin tumalon na sa bangin. Ayan, si Ma'am Donis, ayan. Support each other, guys. Para happy all, guys. Ma'am Donis, maraming salamat, Sir Rex. Ayan, maraming salamat po. At kay Ma'am Hana, kay Ma'am Rhea Bukid, maraming salamat po. Kay Linda Amaraw, maraming salamat po. Sino pa ba? Sino pa bang pumunta sa atin? Kay Ma'am Lovely Mood, maraming salamat po, Ma'am Lovely Mood, sa pagbisita dito sa first time yung host. Boxing na lang daw, sabi nila. Grabe naman. Meron na akong jacket. Okay, Ma'am Rhea. Sabi umiyak. Umiyak na Sister Rex. Ayan. Ma'am Linda, hoy, kumusta? Ayaw mo na ata ako batiin eh. Ayan, Ma'am Linda Amaraw. Ayan, sabi ni Sir Rex.
Linda Amaraw. First live mo ba, Lods? Ayan, Ma'am Linda Amaraw. First time ko po. Para akong tumalon sa bangin. Ayan. Hindi sana ako magla-live kasi nahihiya ako sa live talaga. Kaso marami tayong kaibigan dyan na talagang pinipilit tayo. Ayan, nandyan si Sir Rex, si Ma'am Dunis, si Ma'am Hana. Ayan, lagi tayong pinipilit ng mga yan na mag-live. First time pa, okay lang yan, idol. Masakit lang daw kapag first time, sabi ni Ma'am Hana. Ayan, sabi ni Sir Rex, first time pa, okay lang yan, idol. Linda Amaraw, thank you sa mga dumikit kapag may oras ako, panonoorin ko rin mga long videos nyo. Ayan, malaking tulong po yan, Ma'am Linda Amaraw, na panoorin nyo para mamuni na yan mga kaibigan natin. Yan sila ni Sir Rex. Kailangan lang nila yan, what's hour. Yan, kay Ma'am Dunis. What's hour lang ang kailangan nila. Ayan si Ria Bukid. Ayan. Hello Ma'am Dunis. Hello Ma'am Sis Dunis. Ayan, sabi ni Ma'am Ria Bukid. Rex La Chica, wag kang mahiya, Idol Chris. Kaya. Talaga. Yang hiya na talaga ako. Ayan. Mahirap pala mag-live. Ay nako. Buti ka nga, Lods. Unang live mo palang marami na agad. Nagmamahal, may 4 ka na agad. Oo nga eh. Maraming salamat Maraming salamat sa pagsuporta ninyo May 4 na. Idol Ria, pahingi butong. Ano yung butong? Ano yung butong? Butong pakwan? Si Rex? Ayan, sabi ni Ma'am, sabi ni Sir Rex, ayan, Idol Ria, pahingi butong. Ano yung butong? Sabi ni Ma'am Ria Bukid, na paano na lang ako nito, Chris? Bakit? Umiiyak kasi. Ang hirap-hirap mag-live, Ma'am Ria Bukid. Yang iya talaga ako, para ako natutunaw. Para ako natutunaw, Ma'am Ria Bukid. Ayan nandito lang ako, Idol. Tulungan ko kayo. Salamat sa iyo, Idol Rex Rachika Ayan. At yan, believe ako sa inyo at talagang sumusuporta po kayo talaga. Ayan. Sabi ni Ma'am Ria, Idol Rex, punta ka dito, bigyan kita maraming buko. Buko. Butong, oo, buko. Ayan, Ma'am Linda Amaraw, wag mahiya, Idol. Di pwede sa vlogger ang mahiyain, need kapal face. Ay, dako. Ma'am Linda Amaraw. Ayan, maraming salamat, Ma'am Linda Amaraw At binisita niyo ako. Ayan. Sabi ni Rex La Chica, ayan. Buko yan, Idol Chris. Okay. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat at sinamahan niyo ako. Ilang oras na ba? Ayan, 45 minutes na pala. 45 minutes na ako dito, makapalang mukha. Ayan, si Sir Rex, kami lang kasama mo, Idol. Wag ka, may isipin mo mga barkada mo kami lahat. Nga eh. Yang iyan ako. Sir Rex, ano ba? Tama na ba to? Naka 46 na ako.
46 minutes and 16 seconds. Ayan. Okay na ba to? Alis na ako eh. Nahiya na ako. Ayan. Sabi ni Sir Rex. Sabi ni Ma'am Linda Amaraw, 6 na ngayon, Lods. Congrats. Maraming salamat. kahit na kahit na bago lang tayo no. First time. At sinamahan niyo pa rin ako. Yan, maraming salamat po. Talagang sumasaludo po ako sa inyo. Sa inyong lahat. At sinusuportahan niyo po ako. Yan. Hindi man natin gamay itong live. Ayan. Sir Chris, tambay ko muna CP. Ayan, sabi ni Ma'am Ria, Sir Chris, tambay ko muna CP ha dahil magluto muna ako tanghalian. Okay, Ma'am Ria. Ayan. Maraming salamat po. Ayan, si Ma'am Linda Amaraw, ganun din ako noon, unang live, hiya din ako. Pero nung nasanay na, kapal na, face body, wala na lang sumasayaw pa nga eh. Ayan si Ma'am Linda Amaraw. Ayan, maraming salamat po. Rex Latsika, i-zoom mo idol, maliit ang screen mo. Okay na. Rex Latsika. J. Ayun, may may bisita tayong dumating, J. Kutingting. J. Kutingting, thumbs up, sir. Okay, bigyan natin ng jacket yan si J. Kutingting. Okay. May jacket na yan si J. Kutingting. Ayan, maraming salamat po, Sir J. Kutingting. At nandito ka sa first time na host. Ayan. Sir J. Kutingting. Ayan, i-zoom down. Sabi ni Sir Rix. J. Kutingting. Ayan, thank you po din na malamig. Okay, sir. At maraming salamat po. Magdikitan lang po kayo lahat dyan. Ayan, dikit-dikit lang para lumaki pa po yung bahay ninyo. Linda Amaraw, maliit nga screen mo, Lods. Bakit? Tingnan ko nga. Hindi. Paano ba mag-ano? Paano ba? Sandali. Ganyan ba? I-zoom daw, i-zoom. Sabi ni, yung camera mo, Lods, dapat palaging naka-sit sa 16:9. Ano ba yun? Paano ba yun, Ma'am Linda Amaraw? Sit sa 16:9. Paano ba yun? Paano ba gawin yun? Papaturo tayo kay Ma'am Linda Amaraw. Paano ba yun, Ma'am? 16:9. Add quiz? Ano ba yun? Ganun ba yun? Ano ba pipindutin natin dyan? Ayan. So, Rex, okay na yan. Huwag mo nang
Okay, Sir Rex. Wag mo nang kulikutin. Okay. Paano ba yan ang sinasabi ni ni Ma'am Linda Amaraw na nakasit sa 16:9? Ayan, nandiyan si Charles Official, ayan. Si Charles Official. Yan na. Ayan, si Charles Official. Matagal ko ng kaibigan pala yan, no? Si Charles Official. Padikit-dikit na lang yan kay si Charles Official, no? J. ko ting na bisita na kita, Lods. Ayan, sabi ni Ma'am Linda Amaraw, J. ko ting na bisita na kita, Lods. Ayan. Okay na yan, pang YT yan, idol sa live, okay. Na yan, wag mo nang ilipat. Okay, Sir Rex. Yan, si Ma'am Linda Amaraw, bago ka mag-live loads, dapat sit up mo muna. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Okay. Yung camera mo loads next time. Okay, ma'am. Kailangan pala i-sit up pa. Hindi siya sabi ni Sir Rex eh. Ayan, si Sir Rex talaga hindi siya sabi. Sir Rex, okay na ba yan? Putulin na ba to? Putulin na? 53 minutes na. Sir Rex, gano'n, no? Nahiya na ako dito eh. Ayan, sabi ni Ma'am Linda Amaraw, yung camera mo loads next time. Okay po. Ma'am, ganun po kasi sukat sa YT. Okay po. Sige po. Sir Rex, nandyan ka pa ba? Magbabay na ba ako? Paano ito putulin? Hindi natin alam. Paano ba ito, putulin, Sir Rex? Sir Rex, paano ba ito putulin? Nahiyan ako eh. Yang iyan ako. Putulin. Di ba nita, naka 54 minutes na. Si Rex. Okay na. Nahiyan ako si Rex. Putulin na to. Next time na lang, no? Ayan. Next time na lang po, Sir Chris. Okay. Ayan, si Charles Official. Mabisita na kita, Lods. Sabi ni Ma'am Linda Amaraw. Ayan, si Charles Official. Okay na yan. Wag mong putulin, bawal yan. Bakit? Bawal ba? Bawal ba to? Bawal ba putulin to? Bawal ba to putulin si Rex? Yan, Ria Bukid 9 by 16. Okay. Linda Amaraw 9:16 pala. Okay. Sige po. Pagka susunod na first time lang kasi tinisting ko lang. Testing lang kung kung okay. Ayan, Rex. Mababawas kang WH Idol. Hanggang anong oras ba to, Idol? Mababawas yung watch hour pala. Ni 55 minutes na, Idol, Rex. Mababa na, nahiya na ako. Idol Rex. Isang oras pa pataas. Ako po. 5 minutes pa. Okay, isang oras. Parang naman yan pag mag-live. Sabi ni Sir Rex. Tapos isang oras pataas.
pag mag-live. Ganun pala. Tama pala, 16:09 sabi ni Ma'am Linda Amaraw. Ma'am Linda Amaraw, maraming salamat po. At ayan, tinulungan niyo po ako. Nandyan po kayo. Sinusuportahan niyo po ako sa unang live. Ayan. Yang yaman ako pero maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Si Rex. Maraming salamat. Rex La Chica ng Davao City. Ayan. Daghang salamat sa iyo, Rex. Linda Amaraw sa Facebook kasi iba din 4-3 kapag si Tol kasi ang camera matic na loads kapag nag-picture or nag-video ka. Okay, Ma'am Linda Amaraw, no? Maraming salamat po sa sa yung tips sa akin. Ayan. Sayang loads, ipatuloy mo na kanto. Okay. Ngayon lang. Hindi na bukas. Nahiya talaga ako. Hindi na. Ngayon lang. Medyo lang, oh. Medyo pinakapal ko lang kunti yung mukha ko. Ayan. Patilawa. Ayan, nandito na pala si Patilawa. Ayan. Miga love shout out. Host. Ay, nako, nandito na si, Patilawa. Kahit na, host. Bago-bago lang. Ayan, Rex, welcome, idol. Tayo lang magkakampi. Okay, maraming daghang salamat sa imo, Sir Rex La Chica. Ayan, Linda Amaraw, hello, Langga Patilawa. Ayan, hello daw, Langga Patilawa, sabi ni Ma'am Linda Amaraw. Si Rex Patilawa, miga love shout out, idol. Ayan, si Ma'am Linda Amaraw, kumusta, Langga Patilawa? Ayan, sabi naman ni Patilawa at Linda Amaraw, good morning, Langga. Okay, maglanggaan lang kayo dyan. Maglanggaan lang kayo dyan, ha. Huwag kayong magbanggaan. Langgaan lang, ha. Yan, maglanggaan lang kayo lahat dyan. Ayan, si Ma'am Linda, gaano ka na ba katagal dito sa YT Idol Lods Chris? Ano pa lang, ma'am, 1 year pa lang nung March 14. Pero nag-vlog lang ako sa mga place, ganun, sa mga iba't ibang lugar po dito sa Pangasinan. Lalo na dito sa bayan ko po, bayan po ng Bugalyon, Pangasinan. Ito po yung pinupuruhan ko po talaga. Dahil taga rito po ako. Ayan, Patilawa. Hoy, morning. Sabi ni Sir Rex, ayan. May patawa-tawa pa si Sir Rex, ayan. Patilawa, Rex. Ayong buntag, bro. Sabi ni Patilawa, Bisaya pala to si Patilawa. Rex, sa chika, kumakaway-kaway, ayan. Ay siya, Paris Vlog, shout out naman po. Okay, ayan. Bigyan natin ng jacket dyan si Ma'am Aisa. Ayan, Aisa Paris Vlogs. Ayan, shout out dyan sa Index Salon, Tapwak. Ayan, may jacket ka na, ma'am. Ayan, Mami Aisa. Kapal na mukha ko, oh. Kapal na yung mukha ko. Ha? Patilawa, ma'am. Ria, miga love shout out. Ayan. Ria Bukid. Nako, paano kaya pag ako nag-live, sir? Chris, kapalan mo na lang, sir. Nasimulan mo na gogo ka lang dyan, sir. Nako, Patilawa, sabi ni Patilawa, ma'am,
Ria, mega mega love shout out. Linda Amaraw, Aisa Ferris vlog, done na sis. Okay. Done na daw. Ayan, magdikitan lang kayo dyan. Magdikitan lang kayo dyan sa baba para lumaki pa yung bahay nyo. Isang oras na pala. Okay na, magpaalam na ako. At ayun, sabi ni Rex, Ma'am Aisa, padikit po, OTW on the way na po ko sa house mo, Idol Aisa Ferris Vlogs. Ayan. Pa-shout out po. Sabi ni, okay. Maraming salamat po at hanggang dito na lang yung ano, kasi may ano pa ako pupuntahan. Ha? Bye-bye. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Isang oras na po ako. Yang iyan ako, hindi na mahulit. Bye-bye na, bye-bye na. End.